ko ang gago. Ha? Napag-insan ko. Kasi, May tag sa'yo? Hindi na po. mm. Sit. Good. Hello guys. The Filipino people always eating rice. 3 times a day we need to eat rice. But may Amerikana bata, di mo kaon rice. Asa ka oy? Wala kasi ate, kaon na sa ate. Wah, minta pambulan. Yo ba ka kaya? Ha? Mababa tayo. Kuan, kuan. Dako ang tawag dito. Kasi nang ganyan nila ko. Dagat po, wala. Ganun ang baga.
Wala po tubig. Wala tubig ang tanan. Tubig ito. Wala po. Ito na yun. Di pa yung tamak. Hanggang yung balik ko. Bangit yung kain ko. Tubig mo? Wala tubig yun. Wa pa din ang Bakit doon? anong imbaga? Ano? Taob. Taob. Ang gamay mo ako. Ano? Ang babat. Ay kahapon, yung kamay, Ang lako po. Oras na. May oras. Ang lako. Ang gamay. pwede na yung oras mo. Ay, kapalihas sa klase. Ang ka mag-buwak mo na. Ha? Ay, buwak mo. Ang tao. Ah. Betul. Oh, tidak. Kahapon, ubos yung sudle. Wala, Baka. kapalihan sa gabi, buntag, upa. Hmm. Sumido pa siya.